nakano kanumanasan pa si Bayo ken dagat den 12 nga survivor ning boat collision incident ken Baho de Masinloc. Hindi ko pa po masabi po sa ngayon. Parang nagkaroon po kami ng mga phobia. Takot po. October 2, 2023 yan sa balanin barkong Pacific Ana ibat ki Marshall Islands in karelang mothership a FV rin kaya mit siya ininong nuka rin at lula remete. Kinuwento da naman na sa ni malagi mamilyari kay mera pata Senate hearing niyang Webis, October 12. Pag uulan po ng malakas, pumasok po yung dalawa kong kasama, sir, sa loob. Yung iba po kasi, may nagluluto po yung isa, sir, yung iba nagkakape dun sa loob po, sir. Pagkatapos po, yung mahaba po yung ulan, mga 4:20 AM na po. Doon na po kami, sir, na salpok ng barko, sir. Paglabas ko po, yung isa po namin kasama po, wala na po. Ano ibig sabihin wala na? Wala na malay? Wala na pong buhay po. Yung 63 years old po. Nakita mo pa yon? Opo, paglabas ko po, nakalutang na rin po eh. Kasunduan po namin hanapin po dun sa loob. Nung nakita po namin, nag-ready na po kami ng mga gasolina at diesel para pang-uwi. Agpang kang Senate Minority Leader Coco Pimentel, dapat no sopa ni Marshall Islands deng survivors at den pamilya dere meyang ubiya manasan. We have to compensate those damaged. At wag na natin i-dribble o patagalin pa masyado. So that's our appeal to our friend, neighbor, and ally, the Republic of the Marshall Islands, na, I mean, natulungan na ba kayo nung suspected vessel? Wala, di ba? May nga kung no man rin kawanina ning Sinocor Maritime Company Limited, ing kumpanyang mikibandi ken barkong Pacific Ana, ang makisan metong laking investigasyon na ning Philippine Coast Guard at ken pamamia financial support karem biktima. Kaya JM De Jesus, ako po yung kakayong talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.